Holy smokes. Holy smokes. Holy shit. Ay. What's up mga bro? Welcome back to my channel. This is your boy Bisaya Explorer, and I'm back again with another video. Today is Sunday. Sunday sa akin. Ewan ko kailan to ma-upload. Pero today Sunday, ang huling hirit sa bakasyon. Kasi bukas trabaho na naman ulit. And kasama ko ngayon yung pamilya ko. Pupunta kami sa isang lugar sa may Urayas Peak. Medyo malayo-layo, mga 97 km rin biyahe galing sa amin. Mga almost 1 hour. Now the time is 10 AM. Tingnan natin kung anong mabibigay na tanawin sa atin ngayon. And yung gamit ko motor is yung Suzuki Skydrive ng pinsan ko. So isa rin ko, nahirapan ako dun mag-drive, lalo na pag dalawa. Ito yung gagamitin natin motor for today's vlog. So update ko kayo maya mga bro ha. Update mga bro. Ito kami dumaan sa may Pagsabangan. First time ko dumaan dito. Napakaganda pala ng daan dito kasi sementado na halos lahat. So parang shortcut lang. Update mga bro. Bumabawi ko sinabi ko kanina. May budget kasi dito pala nga sira. Ako. Holy smokes. Holy smokes. Ay. Ha? Ayan mga bro, update. Nasa Asuncion na kami. Karamihan ng mga produkto dito or mga tanim is palay. Palay tsaka saging. Ito yung madami. Medyo alanganin yan kasi parang uulan. And di pa kami nakalahati. So tignan na natin kung papatuloy kami o hindi na. Medyo ulap oh. Parang uulan na. Okay, continue na tayo mga bro. Update mga bro. Almost 30 minutes na biyahe. Nasa biyahe pa din kami. And sad to say, mukhang uulan. Hanap muna kami ng masisilungan yun. And sayang, medyo malapit na kami. Relax muna. Update mga bro. Umuulan. Pero dito hindi na masyado. Baka dun sa unahan naman malakas ang ulan. Sa tigil na naman ulit. Patuloy pa din tayo. Medyo malapit na kasi. Pag sana ulan, pag sana umulan ng malakas, pag sana umulan ng malakas. Dito walang ulan. Kalat-kalat yung ulan. Pero doon makikita ko sa may bundok, malakas talaga ang ulan. Umambon doon. Kita niyo. Nandito na tayo sa may baba ng ng mga bundok. Dito sa Mayora, sa Talaimod. Medyo twisties yung daan. Ikaw, kung hiling mo twisties, punta ka dito. Kaso
Pero okay naman yung daan. Ano? May semento na, sementado na. Yan, yung iba, pauwi na. Kami is papunta pa lang. Woo! Banking! Pero hindi masyado kasi kasama ko, pamilya ko. Mahirap na. Dahan-dahan lang tayo. Yan, oh. First time. Hopefully hindi masiraan. Dati kasi medyo hindi nadaanan dito kasi may mga, alam niyo na, mga masasamang tao. Pero ngayon okay na yun, okay na. Dapat buksan nila to kasi sayang naman yung ano, di ba? Yung ano, yung views, yung view ng paligid. Yung view dito, sayang hindi mapuntahan. Oops. Kita nyo? Curb. Woo! Holy shit. Kaya ba to ng ano? Automatic? Kaya pero nag-iingalo. Mas maganda siguro dito pag ano, mga malalaking CC ng motor or TMX. Kaya dito. Walang problema. Shoot. Overshoot. No. Ay. No. Hindi ka lang overshoot si kuya. Nahihirapan na lang. Pinipiga ko na yung motor pero nahihirapan pa rin umakyat. Wow. Hi. Ito yung mga bahay nila dito. Oh grabe ang tarik. Taas sobra. Nahihirapan. 40 lang yung kaya ng ano, motor. Grabe. Nahihirapan. Oh? Wow. Tanim mo? The view. Nice view. Wow. Look. Oh no. Big C. Uy. Kasi dito shortcut to papuntang Bukidnon. So from ikaw dito sa may South Mindanao, pwede ka pumunta sa North, pamamagitan dito. Pero sabi nila hindi daw to ano, pwede daan na paggabi kasi delikado. Kasi wala, kita nyo naman, walang mga ilaw, walang poste. So dapat umaga ka aalis kung papunta ka ng Bukidnon. Dito tayo dadaan. Ang lusot nito ay sa Valencia daw, Valencia Bukidnon. So mas madaling biyahe when kung ikaw ay taga dito sa South. Sana soon pupunta tayo ng Bukidnon and mag-motovlog tayo doon. Pero ngayon punta lang tayo sa peak, sa Orayas Peak. Medyo malapit na siguro. Taas ng medyo malayo na yung pinuntahan namin. And napaka-tuktok yung daan. Pero 40 lang yung kaya ng scooter. May van pa. Siguro pupunta to sa Orayas Peak or papuntang Bukidnon. Kahit na van nga, nahihirapan umakyat kasi masyadong mataas. Malapit na siguro. Ang sarap mag-banking dito. Pero nahandahan lang tayo kasi hindi pa pamilyar ang lugar natin. Tsaka maraming buhangin sa gilid.
Ako, pag ma-slide ka dyan, lagot. So, tingnan yung mga bahay dito mga bro. Yan. Ito yung mga bahay dito sa may kalsada. Okay. Pasensya na mga bro kung hindi kayo ma-entertain. Hindi ako nagsasalita na masyado kasi hindi ako pamilyar sa daan dito. Kaya focus muna pag mamaneho, pagka-drive. Kasi kasama ko pamilya ko mga bro. So yan, medyo peak talaga, 40 lang talaga kaya ng motor. Masyadong matuktok, masyadong peak, masyadong ang tawag pataas yung daan. Tsaka may mga school dito, TB Elementary School, TB Elementary School. Marami ng bahay dito pala. Fiesta. Yun, nasa kasada pa din kami. Biyahe pa din. And ngayon is pababa naman. What a view. Nice. Sarap talaga mag-banking dito. Sino yung malapit lang dito sa lugar na to? Rides tayo minsan. Sarap dito mag-banking. Kita nyo yung daan, paliko, pababa.